Bible says in Psalm 116 verse 12, "What shall I render unto the Lord for all His benefits toward me?" Para bang kaibigat ng taong 2020, maraming sakuna at problema ang nagdaan. Pero dito natin nakita ang mapagpalang kamay ng ating Panginoon. Tama ka dyan, Sis Mian. Our God has been faithful and true despite these circumstances. Dapat nating matutunan na magpasalamat sa Diyos sa anumang estado ng buhay meron tayo. Kayo mga ka-BYI, ano ang pinagpapasalamat nyo sa Panginoon sa year 2020? Yan ang pag-uusapan natin ngayon dito sa DOC. Kaya mga ka-BYI, tayo na't makinig. Makipagtalakayan At matuto dito sa Doktor! Alright, isang mapagpalang hapon ulit po sa ating lahat. Ayan, no? So, we would like to welcome you all sa ating year-end special. Wow! It's the last Sunday of 2020. Ayan, no? So, tama ka dun sa sinabi mo kanina, Sister Faye, no? Our God has really been faithful and true. Ayan, no? So, later on, no? Magpapakinggan natin yung mga testimonies ng mga ka-BYI natin, no? Kung paano bless sila ng Panginoon despite the circumstances sa 2020. Okay, no? So, bago tayo magsimula sa ating usapan ngayong hapon na ito, no? So, kasama na po natin ang ating mahal na pastor. Palakpakan po natin. Amen. Ayan, no? And para simulan po ang ating programa, tayo muna po ay mag-aawitan, okay, ng ating mga favorite songs dito sa DOC. Okay, isa sa mga favorite songs natin, Kuya Brian, ay Happiness is to know the Savior. Yes po, Pastor. Ayan. Ano man ang pangyayari sa buhay, tayo ay may kagalakan dahil ito ay nakabatay sa ating Panginoong Jesus. Amen. Happiness is to know the Savior. Okay? Happiness is to know the Savior, living a life within His favor, having a change in my behavior. Happiness is the Lord. Ako, mataas yata. Baka hindi na tayo happy mamaya. Okay? Second, happiness is A new creation, Jesus and me, in close relation, having a part in His salvation. Happiness is the Lord. Real joy is mine, no matter when teardrops start. I found the secret. It's Jesus in my heart. Happiness is to be forgiven, living a life that's worth the living, taking a trip that leads to heaven. Happiness is the Lord. Amen? Okay. Alam nyo, ang Christian life ay hindi man immediate ang change, pero we are a new creature. And hindi pa nagadalta iti Word of God. Gradual, pa nag-change iti biyag tayo. Ayan? Iti transformation. But praise the Lord, little by little, the Lord is changing us. Amen. So let's sing that song, Little by Little. Okay? Little by little. Pakikuha mo nga yung, yung gamit ko dito sa ating gitara. Amen. Magandang hapon, mga kapatid. Kayong mga young people dyan. Amen. Good afternoon. Amen. Amen. Kariring sa pelat, daduma kada kayo. Hamot lang. Mukhang bagong gising yung iba sa inyo dyan. Okay. Awitin natin ha. Ano na yon? He's changing. He's changing me. Okay. Little by little. Ready? Little by little, every day. Little by little, in every way. Jesus is changing me. Changing me. Once I made a turnabout face, now I'm growing in His grace. Jesus is changing me. Amen.
Savior, I'm not the same person that I used to be. Though it's been slow going, but there's a knowing that someday perfect I will be. Amen? Oh, gisingin natin ang mga dugo natin. Alam mo, pag ganitong oras, kasarapan kasi ng tulog Kuya Joseph di ba? Pero ikaw, nagtatrabaho ka, you don't sleep this hour, di ba? You are at work, kaya sanay na sanay ka. Okay? Pero pag ganitong linggo, medyo lazy body ang mga katawan. Oh, di ba? But let's sing, okay? Oh, kayo yung kayo dyan yung He's Changing Me, okay? Kami yung little by little. Ready? He's Little by little in every day, little by little in every way, Jesus is changing me. Once I made a turn about face, now I'm growing in His grace. Jesus is changing. Oh, balik tayo. He is changing me. My blessed Savior, I'm not the same person that I used to be. Though it's been slow going, but there's a knowing that someday perfect I will be. Amen? Oh, I love the thrill. Ayan. I love the thrill. Oh, masaya ang kasama ang mga anak ng Diyos. Okay? Okay. I love the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. Love the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. Not aside just to see all the happy faces, praising God in heavenly places. What a thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. I love the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. Love the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. What a sight just to see all the happy faces, praising God in heavenly places. What a thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. Napakaganda ang ating fellowship ngayong hapon. Amen. At napakaganda rin ang lesson na ating matututunan. Pero habang tayo ay nagpapatuloy, ay ibalik ko muna kay Kuya JJ, at si Mayan, at si Faye. Alright, maraming salamat po, Pastor, sa nakaka-bless na singing natin ngayon. No? So actually, dun sa kinanta natin kanina, I love the thrill. So actually, isa sa mga significant na nangyari sa 2020 na ito is nagkaroon tayo ng mas maraming pagkakataon para magka-fellowship. Nakakabilib kasi pandemic, Kuya JJ, di ba? Hindi dapat tayo lumalabas, gano'n, no? So we expected at the early part of this year na medyo siguro maglalaylo yung worship natin sa Panginoon, pero God has been very amazing. Yung kanyang pagkilos, very amazing. Instead, naging daan yung pandemic para magkaroon tayo ng mas marami pang services. Tama, no? So, we have now the Baptist Distinctive pag Monday. Ayan, we also have our regular prayer meeting. Ayan, we also have our
Young Professional and Young Adults Fellowship. At syempre, itong Doc natin, no? Ito rin yung naging birth ng ating Doc. Okay, so maraming salamat po, Pastor, sa wisdom na binigay sa atin ng Panginoon upang start yung mga fellowship na po ito, no? So personally, sabi ko nga, Pastor, nung nag-post kayo ng quotes ninyo, no? So challenge natin itong mga ka-BYI natin to share their testimonies kung ano yung talagang pinagpapasalamat nila ngayong taon na ito. And ayun nga po, no, nung sabi ko dun sa aking testimony na ang Panginoon ang nagbigay ng rich wisdom sa akin ngayong 2020 sa lahat ng mga preachings na natutunan, napakinggan ko ngayong 2020. At ang isa sa mga tumatak siguro sa akin na preachings ni Pastor is yung if God can, we can. Yun, no? So, talaga naman, no, yung message na yun parang doon ko na-realize na hindi ko kaya mag-isa, no? So, with my strength, with my own capability, hindi ko kaya na isurpass yung mga challenges ng buhay. Pero kung may Diyos ka, you are confident to undergo or to overcome these challenges. Amen. No? So ikaw, Sir JJ, matanong kita, ano ba yung tumatak rin sa iyo na message ng ating pastor ngayong 2020? Ako pareho tayo, yung we can because God can. Wow. Amen. Ayun, okay, no? So, si Ma'am Faye naman. Ayan, Ma'am Faye. He's a man of few words ngayon, ha? Oo nga, Pastor. Man of few words. Meron yung mga preaching ni Pastor nung nandun kami nung na-stuck kami sa US Pastor. Yung mga preachings ni Pastor, yun yung keep us alive in our faith. Kasi hindi naman kami makalabas. Wala kaming ka-fellowship na believers din doon. Puro unbelievers. So, buti na lang, nagkaroon ng live stream ang church. So, we were able na rin na makapag-service ng church natin kahit sa malayo tayo. So, malaking blessing rin yung itong live stream service natin. Amen. Amen. Oh, sana all pumupunta sa US. Oh, no. So, buti na lang nakauwi kayo ng safe, no? Oo, di ba? Okay, si Ma'am Mayan. Ma'am Mayan, itong 2020 ba sa'yo? Oo. Medyo may mga na-postpone na event ata sa life natin ngayong 2020, Ma'am Mayan. Pero it's all by God's grace. Romans no? 8:28 Romans daw. 8:28. All things work together for good. O, pakinggan naman natin ang pasasalamat ni Ma'am Mayan. Yeah, actually, I praise God for this year. Because first and foremost, yan, tama yung sabi mo, Sir Brian, at saka ni Pastor na Romans 8:28. We may face hardships in life, but we always see the hand of God in control. That's one thing na, one of the statement of Pastor in his preaching na sinabi niya, we may face hardships in life, but the hand of God is always in control. So, I was also blessed dun sa mga messages ni Pastor, especially dun sa atin, yung Friday Fellowship for Single Career and Young Couples na, especially yung series ni Pastor, July, I guess yun, yung life ni Job. That's personally blessed my life. And looking forward, and kanina umaga, yung preaching ni Pastor, that really set the tone in my heart. Yes. Na Very good. this is my focus. So, ang dami kasing na sidetrack ng mga focus ko this year, but then that gave me the momentum and the focus na Amen. it actually gave me a push na talagang this is it. So, looking forward for 2021, kaya nakaka-bless yung preaching this morning. Amen. Praise God for that Amen. wisdom nga binigyan ng ating Panginoon sa ating mahal na pastor to really share that message to us through the pulpit. Alright, no? So ngayon na napakinggan po ninyo yung aming mga Thanksgiving at syempre yung aming mga favorite messages ng ating pastor. Siguro it's time also to hear from our BYIers, no? Yes.
Ayan, no? So, sa mga participants natin sa Zoom, ayan, no? Kahapon, no? So, yun nga, na nagkaroon tayo ng interaction dun sa ating group chat. And marami yung mga BYIers na nagbigay ng kanilang mga Thanksgiving. Shinare nila yung quotes and then nag-post ng kanilang testimony. Pero marami pa rin yung mga hindi pa nag-share. Ayan, no? So, sila yung gusto rin natin mapakinggan ngayong araw na ito. Ayan, no? So, okay, no? So, I think pwede ba si Sir MM? Siguro kasi si Sir MM, no? Nagkaroon siya ng big step ngayong 2020 ngayon, ngayong 2020. So, he was given the opportunity to go abroad. So, tignan natin, pakinggan natin kung ano yung Thanksgiving ni Sir MM ngayong 2020. Amen. Mangagdakmat lang kakabsat. Amen. By God's grace, nagti trabaho ng nagmet na si tao. So, I can join. Amen. But, so DJ yung baga ni Sir Brian. That's a really great blessing. Another chapter tibiyag ko kada ito yung 2020. Kat agyam-yaman ang tiapo ta. Hanak latay niya dayo ti ministry. So, mas inya si Dagno ti ministry. Lalo kat mararamat pa iti music. Nagmet lang tayo nagkanak ti partner nga mas mangpupush pa kanyak na masidag ti apo. Amen. Nagserbi pa iti apo. So, DJ ko matinang nang nga ikararag tayo nga as BYI. Kasi syempre mapantay mat amin ni DJ kararag tayo iti someone nga partner tayo nga agserbi iti apo. No, mausarmet lang ang permiti biyag tayo para iti apo. Nagyaman nagtaon na ita, nagkanagpiti na saya at nga family. Yeah. Di nabatik nga family di Dasma. By God's grace, they are also continuing in the service of the Lord. Kaya nagkanagpiti family nga nagsangbayik dito'y DJT magkikita kami sa mission field. Kasi handa pa nga na isalakan yung we need to stand and may pakita lahat iti example that no, in due time by God's grace, maluom to lahat iti kararag may ikwa to rin talat iti gospel ayan. Patuloy nga kararag di siya kakabsat lalo ni father-in-law, mother-in-law, ni manong ni Shelly. And by God's grace, kahit adati Uncle Sam may nga alagaan may ayagit. Hanggang nga ikuha ko, surprise ko mga mag-birthday nga may iso na itong December 31 that he wants to render a special song offering tomorrow live. Hindi imbaga na kanya kit talaga na ayatan na kada oray na numulang ni Uncle Samuel tayo kat DJ. Makita mi DJ, desire na to grow, to serve the Lord. And he's a very generous person. Amen. Ano lang happy person nga ako na ni Pastor Ruby, but he is a very generous person. So, step by step, may isursurum at kanya na he is so willing. For 2021, iti kararag ko mat iti apo, nagtatak talaga kanya kit DJ, desert rat. DJ desert rat ni Pastor nga yung istorya na idi. Because we need heavenly perspective, heavenly mindset, kit DJ ti kahit kung iturong latay iti mindset ko iti ngato, that no amin nga nasisita kit may cut daya. So, patuloy na kami karkarar ti kakabsat, ti karkarar mi pa nga next chapter ti biyag mi kat syempre di siya karon kan ti anak or anak by God's grace. Amen. Nang nangruna di gito adding mi ti nga surusuruan mi makapa-encourage talaga dito sela tayo kat nag-start tayo matikas siya. So I know that by God's grace, soon, God willing, kat dumakal to mat iti committee selad to it. Talaga nga maayos ka kami na no, young people kat to itibiyag dito kat talaga may iayos ka. So nga patuloy ka kararag dito young people dito iti kakabsat. And also all the preachers and the ministry dito nga nagmay talaga ti pinangurnos ti apo iti biyag talaga no ikarim kanya nagmayat nga dalat ti mausar talaga ti ministry kakabsat. Amen.
That's all, and to God be the glory. Amen. Amen. Ayan, no? Thank you, Sir MM, no? Talaga namang nakaka-bless talaga, no? Ang mga testimony ng ating mga brethren abroad. Okay, no? So, may, iba yung dealing ng Panginoon sa atin, iba rin yung sa kanila, eh, no? Alright. So, ngayon naman, pakinggan natin ang isa rin sa mga testimony ng ating mga ka-BYI dito sa main sanctuary, no? So, we have Brother Nico. Brother Tyrone pala, sorry. Oo. Good afternoon po, Pastor. Ken customer kakabsat. Mayamanan na kiti apo iti opportunity nga maka-testimony dito sa kakabsat. Pagyamana kiti apo iti privilege nga agserbi iti apo. Aglalo iti panakaramat ko iti ministry iti choral. Especially iti iso kakabsat iti choral. I can say that it is a great way to thank and praise Him, not only because of the blessings I received this year, but because of my salvation, kakabsat. Kukuta, pamiris ti apo kinyak nga I am unworthy kadiji nga banag ngem still ti apo ket naging imbag kakabsat ken kastamet ti living in Christ is the greatest achievement we must have, and to experience the richness in Him. To experience the grace of God is through His Son, Jesus Christ. There we may understand what the word rich. Ket kuna kiti kabsat ket accept Him now. Ket mayamana nakiti apo kabsat ore kasi nga kanito nga aduti pagkuranga kiti apo ngem babayen ti panang dalus na ti biag ko kadigiti banag nga han nga kay ayo ket mararamat iti biag ko babayen iti trabaho iti apo kabsat ket ti apo lang iti madaydayaw ket I'm looking forward kakabsat kadeti 2021 ket kadigiji achievements nga na aklon ko kakabsat ket mas kumapay nga ag double time nak iti panagtrabaho iti apo kakabsat gapuna ta iti agpaiso kakabsat iti panagtutubo ket adu iti pakaitibkulan na ken kastamat iti pakaiyawanan nangem nabilag iti sao iti apo iti panangkaskasabay iti pastor tayo ken kastamat iti ayat na kadatoy nga agtutubo kakabsat ket ti apo lang iti madaydayaw. Alright, maraming salamat, Mac Tyrone. Ayan, no? So, bagong taon, bagong pangalan. Sana all. Okay, no? So, okay, so alam ko na excited kayong lahat na magbigay ng inyong mga testimony, no? Pero pakinggan pa natin ang isang testimony, no? So, actually surprise ito eh. So, I think nandyan si Brother Reagan. Ayan, no? Si Brother Reagan, pakinggan natin yung kanyang thanksgiving sa Panginoon kasi isa siya sa mga bunga ng ating outreach sa Australia, no? So, sila nila Sister Gretchen, Brother Dexter, ayan, no? So, let's hear kung ano yung masasabi naman nila ngayong taon na ito. Amen. Good afternoon, kakakasat. Amen. May pumunta kita pagyaman kaya ito na yung pag-posing kasi last January isuunay ti una ken uno nga pagyamyaman iti apo kasi so amin tinagrugog yan ang nakakapsat kasi ito yung napaspasama iti biyag ko since sa save na adot nagbaliwak from traditions, from perception iti biag on how I perceive life. Get grateful lang ni God kasi at isunang nangialikaka ti soul ko at pagyaman akmet ni Ate Gretchen nga nangi-share kanya ti gospel. Gusto nga agyaman ak ka DJ nga umuna nga napasama kiti life ko si save back ket nagadut na pasama ken maduti problema, parigo iti biyag, iti DJ nga na-test, iti faith ko. At DJ kakabsat, until now, grateful lang lahat tao rin mga ligat iti biyag.
uray man ado iti pas pasamak nga hanga ekspektaren iti biyag amok nga adda ti Apo nga magtengteng ta kasi puhunak ti Apon ken sapay kuma ta deti nga umay nga tawen as we commence this year idawdawat ko ti agtultuloy na ta nga kararagyo kanyami met ditoy abroad kakabsat ket pagyamanak launay ti pulpit ministry ti HBPC nga palinawagas ti Apo nga nangikasabay ti sa una. DJ lang kakabsat. Happy New Year and stay safe in that. Thank you, Brad, for that testimony. Tiya po iti Midaydaya. Okay, no? So, ayan, nakaka-bless yung mga brethren natin sa Australia, no? Okay. Ayan, so at this point, ayan, no? So, merong hinanda ang ating mahal na pastor na napakagandang lesson sa ating lahat. Ayan, no? Pero bago yan, batiin muna natin yung mga nanonood, no? Yung ating mga viewers sa ating live. We have 33 plus, no? 33 plus na nanonood na, nakatune in. So ito ay mga ano, no? At sa Zoom naman natin, we have 15 participants. Ayan, no? Mukhang ano mukhang nakatulog ata yung mga Zoom participants natin ngayon, no? Konti lang ata sila. Okay, no? So, ayan, okay. Ayan, so ngayon naman, ayan, no, pakinggan natin yung hinandang mensahe or lesson sa atin ng ating mahal na pastor. Let us all welcome our senior pastor, Pastor Pruvi Cadelinia. Okay. Magandang hapon. It was a great blessing and joy to listen to all of those testimonies. Comfort sa amin bilang mga preachers and pastors to know that the Word of God that we are preaching and teaching, ket adagayam ti bunga na iti biag iti tunggal maysa kada tayo kakabsat. So once again, kablawang kayo amin nga kakabsat, iti live stream, both here and abroad, from our Zoom, all over the world. This is a wonderful time together of young people, teenagers, and singles as we come to listen to the Word of God. Pero you know, hindi lang mga singles ang kasama natin dito. May mga doubles pa. May mga married pa. Okay? So, as we begin our topic ngayong hapon, I want you to turn with me to the book of James chapter 1, verse number 5. You know, one of the things that is valuable in life is wisdom. Amen. King Solomon, when he was starting his rule, God came to him and sabi ng Diyos, ask one thing and I will grant it. And Solomon, hindi nagdalawang isip, hiningi niya kaagad sa Lord ay wisdom and of a great understanding of heart. Sabi niya, for who can lead such great people? So, yan ang ating tatalakayin ngayong hapon. Okay? Wisdom. In James chapter 1, verse number 5, as we begin our topic, James chapter 1, verse number 5, the Bible says, if any of you lack wisdom, the first thing that you need to learn is the admission that you lack wisdom and that you need wisdom. You lack wisdom and you long for wisdom. Amen. Alam mo na wala kang wisdom at kailangan mo ang wisdom. So I hope that is a natural desire of the heart of each and every one of you. It is useless to talk about wisdom if you don't desire it. So dapat incline tayo dyan. If any of you lack wisdom, let him ask of God. Amen. You know, every day I pray to the Lord, give me wisdom. Our ministry is huge and it is growing, it is expanding. And I'm asking God every day, Lord, give me wisdom. Alam nyo, nakakatuwa ang pagsagot ng Lord. May mga gabi na ang hirap kong makuha yung tulog ko. Yes, literally. At the times nga dete, nakaturog ako, maturog at tunong kang jak maalat turog ko, nakabaybayag. Baligid, nakabaligid, saan ko pulos maalat turog ko? Then, agpampanunod agkarkarara ko na, Lord, what is it that you want to impress in my mind? And it is amazing because those nights when I could not sleep,
dagayam kaya ti Apo nga i-impress, i-inspire, i-reveal yan ti puso kong panunot ko. Ket at times, imed-meditate ko, digidje nga ibaga ti Apo, ket kwa, umabutak ti alas 12, alauna, alas 2 parbangon, jak maalaturog ko. Then finally, to no maalak dayjay, what I do is I put it in my cell phone, and I record it, I write it here, I keep it and save it, because I know it's a very important document. It's from the Lord, it's from His Word, it's an insight that will make my life rich and successful. So, nilalagay ko yan dito sa aking cellphone. Then finally, after catching what God wants to impress in my heart, mahalak tuturog ko. So indeed, if any of you lack wisdom, let him ask of God. Kat no willing ka, ti Apo, kat ibuyat na kan ka, dagiti banag nga kayat na, nga maamuam, tapno agbaling ka nga wise, iti panagbiag mo, iti deta present age, uno stage, uno situation, iti panagbiag. So if any of you lack wisdom, let him ask of God that giveth. You see, God is a generous person that giveth to all men liberally. Meaning, hana nga dete, gusdan ti itid na ka, talagang as inuan niya, DJ masapol mo nga wisdom, talaga nga itid iti Apo ken ka. Liberally, and upbraideth not, saan nga mang pabain. Di ba? Hindi kanya pagagalitan pag humingi ka ng wisdom. Hana ka nga tayo tagibasitan ako na nagat, deta nga min, kastoy, no. Hana mang pabain, and upbraideth not, and it shall be given him. So, this afternoon, let me ask you, who among of you admit that you lack wisdom? And who among of you desire that wisdom from God? Amen. Okay. So, now that you have the admittance or admission, now that you have the desire for wisdom, allow me to share with you some of the insights the Lord has given to me. Tapnon ti kastaket, from my personal meditation, you can glean some wonderful wisdom. Hala pang young people dito, pati pang adults. Kasi as adults, sometimes, we love our children, ket dapat amu tayo, DJ, masapol nga isuro tayo kadakwada. So, manalangin tayo. Father, we come to you. We sanctify this hour. Bless your servant. Empower me. Bless our internet. Kat ure adayo dagiti kakabsat, danunam Apo ida, kadayti Apo nga mensahe, speak to us in a very personal way. In Jesus' name we pray. Amen. One of the meditations I had one time, while I was reflecting, kung Apo, ano nga wisdom ti kasapulak ti panagbiag? What wisdom do I need in life? And so, the Lord impressed upon my heart, mga kapatid, about two kinds of wisdom that you and I should learn. Amen. Number one is survival wisdom, and the other is spiritual wisdom. Survival wisdom and spiritual wisdom. Now, before we move any further, anot definition to wisdom? Do you know what is the definition of wisdom? The application of Ah? knowledge. Practically, it is the application of knowledge. But it is making the right judgment based on informations. So, no, anya, di information nga daken ka, nga nag-gather mo, stock knowledge, iti mind mo, di gijay iti mabalin mo nga kaslang usaran nga factors to consider to come up with the right judgment and right decision. That is wisdom. So, the prerequisite of wisdom is knowledge. You cannot exercise wisdom without knowledge. So, again, the prerequisite of wisdom is knowledge. The prerequisite of good knowledge is the fear of the Lord. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. So, yan yung mga prerequisite dyan. Okay? Now, I was asking God, Lord, bakit ang sa mind ko, life seems very complicated for me. Can you simplify it? Yan ang prayer ko sa Lord eh. Kasi sabi ko, Lord, I've gained a lot, I've learned a lot of knowledge, information. I don't know, but it's becoming more complicated. Parang napaka-complicated sa akin. Can you simplify it, Lord? That was my prayer. So I'm so thankful to the Lord because God answered that prayer. At sinimplify ng Panginoon sa mind ko, I hope it will be the same thing with you. As I share this, I hope yung dating sa akin, ganun din yung magiging dating sa inyo. Sinimplify na kumbaga, sinamarize ng Lord.
Sa lahat ng information at knowledge na dapat mong i-gather sa buhay mo, i-categorize mo lang sa dalawa. Sinimplify, as in, literally, it is simplified in these two. All the knowledges, the informations, and every skill that you will learn in life will fall under one of these two categories. It's either i-classify mo yan sa survival wisdom or yan ay sa tinatawag na spiritual wisdom. Let's define. Survival wisdom is basic and general knowledge and skills of life. Survival wisdom, from the term survival, it is a kind of skill that you need to survive. Kasapulam, dito yung skill tapno ag-survive ka. Kada ito agdamang biyag. Okay? Kasi uray ti apo sindadan nga tumulong no aumot skills mo, agat awan mabalin na nga blesan. So masapol gayam nga the skills mo, the knowledge mo, nga mabalim mo i-exercise, nga isut idawatam iti kunam Lord, bendisyonam deti nga aramidek, bendisyonam deti nga ubraek, bendisyonam deti nga skill ko. Without skill, God is willing to bless, but how can God bless and what will God bless? No, amot gayam skill king ka. So that is what you call survival wisdom. Okay? So these are basic. Pag sinabi nating basic, urayan na't papanam, at dalat ta deto eh. Ti basic, ti kasimplan nga illustration, ti basic kat deta math. The basics of mathematics will always be there. Ano yung basics ng mathematics? Addition, subtraction, multiplication, division. Ag-complicate man, dagiti problem solving iti math, but it will always be done through the basics. You can always, the answer will always come through the basics. It's either you add, you multiply, you divide, or you subtract. Dati, numerical, 1 plus 1. Maya-maya, nagkaroon ng alpha. Di ba? Yung mga A, X plus Y, alpha bang tawag doon? Ha? Tama ba ako? O, 2X plus 2Y, kung kunana, equals, you know? So, alphanumeric na siya. May alphabet, may numbers pa. So, combination. Pero, in order to solve the problem, you will still use the basic. So, halimbawa, one simple basic to survive in life, paglalaban. Hindi mo kailangan basahin ng Biblia para matuto kang maglaba. It's a survival skill. Ang tawag natin dyan, survival wisdom. So there are many things that you've got to realize now. Man, in order for me to survive, I need to learn these basic skills in life. Hindi mo kailangan actually na basahin ng Biblia para malaman mo paano maglaba. I'm not saying that the Bible is limited in its scope. Pero kinaklasify natin yung survival wisdom and spiritual wisdom. Because even the unbelievers, kung minsan, mas successful tignan yung unbeliever. Bakit? Kasi they learn a lot of skills eh. They have a lot of survival skills. While ang Christian, pray ng pray, pero hindi naman, ayaw naman mag-training at mag-learn ng survival skills. Kasi ang katwiran niya, God will bless. Yes, God will bless. Pero dapat may skills ka na pwedeng gamitin ng Panginoon. Ang tawag dyan, survival wisdom. So, nakita nyo na napakasimple. Ang wisdom lang na kailangan mo sa buhay, survival wisdom, saka spiritual wisdom. So, balikan natin yung paglalaba. Okay. Natuto kang maglaba. Pag nag-abroad ka ba, hindi mo na kailangan maglaba? Kailangan. O, pag nag-asawa ka, wala na bang lalabhan sa'yo? Na damit? Naku, mas dadami yan. Pag nagkatrabaho ka, titigil na ba ang paglalaban ng damit mo? Hindi, di ba? So if you have the capacity, it's either you pay someone to wash your clothes, pumunta ka dyan sa mga tinatawag na, anong tawag dyan sa lawag? Laundry shop, just pay. Sa US, uso yung ganyan, bagsak mo lang, maglagay ka ng coins, pagbalik mo, labhan na yung damit mo. But still, talagang, these are basic necessities of life. Kaya ang aking tanong sa inyo mga young people, as you face your future, are you sure and do you think you have learned the necessary basic survival skills? Natutunan mo na ba yung mga basic survival skills na kailangan mong matutunan sa buhay? In fact, I can broaden this kasi alam mo, one of the skills, idagdag natin dito sa skills mga kapatid, yung language. O, yung pakikipag-usap. You never know. In the future, baka pupunta ka sa ibang bansa, the only way you can communicate with people is through using the English, the lingua franca.
Pag sinabi nating lingua franca, it's a universal language. So wherever you go, China, Japan, the only way you can meet with people and understand each other, except by sign language or pointing fingers like that, is through the English language. So, pag sinasabi mo, boring to English, you have to change your mindset now. Because you will need that skill to survive in life. You will need that skill. You will be dealing with people, kaya wag mong sabihin, boring ang English, hanak na lang the English. You ask God, He will give you that wisdom to learn the English language. It's very important. Papasalamat ako sa Panginoon dahil naging natural yung blessing ng Lord sa akin pagdating dyan sa English language. I am not a master of English, but neither am I illiterate when it comes to English. Kaya naman ito si Kuya Brian, pakita mo nga. BS English to. No, AB English to. Biruin mo yan. Kaya pag mayroon akong mga kinakailangang ipa-edit, sa kanya ko pinapa-edit. At nakaka-amaze yung skill niya. Bakit? Pinag-aralan niya Ang tawag dyan, survival skill. Nakita nyo na? Kaya pati yung mga college course, that is called a survival skill. You need that skill to survive. Why you take up education? So you learn how to teach. Why? Diyan ka magsusurvive. It's called a survival skill. Bakit ang kinuha mo pag may mekaniko? Bakit kailangan pinagmasdan mo yung taong mag-fix ng engine? Binuyam di agtarimaan ti motor. Survival skill. Di ba? Kaya napakahalaga ang survival. Kaya mga young people, very practical itong approach na ito, but it's very real. In life, kahit spiritual tayo, kahit nagbabasa tayo ng Bible, kahit nag-church tayo, but when we refuse to learn the basic survival skills in life, limitado ti maaramid tayo kakabsat. Amen. Limited lang. Kaya dito, sa biyaya ng Panginoon, tignan nyo, bakit na-expand itong ating ministry? Of course, nandito ang blessing ng Lord. And even the main resources that we have, you are a blessing from the Lord. Nandyan yung mga nag-ooperate ng computer. Malay ko ba? Alam ko ba yung computer na yan? Hindi ko alam kalikutin yan. I only know how to turn it on and I know how to turn it off. But to operate this kind of live stream and Zoom meeting, I only know how to talk, but to operate the computer, no, I don't know it. But look, we have people who have skills. Paano na lang kung nag-pandemic, walang nakakaalam? Kahit pa may blessing of computer, wala tayong magagawa. Ganon kahalaga ang survival skills. Amen. So the more skills you learn, mas unlimited yung opportunities mo na pwede mong i-exercise sa buhay. Don't limit your options when it comes to skill. Now, especially kung halimbawa ikaw medyo, ang tawag dito, marami kang mga iniisip-isip na mga opportunities sa buhay. Alam mo, ang ganda ng offer ng government natin. Hindi lang ako nagpastor, hindi lang siguro ako pastor rather, kasi pastor na ako, no? If I'm not a pastor, enroll amin deta kwa TESDA. Totoo. Hanak lang ang pastor ko ma-enroll amin deta TESDA because I want to learn all of the skills. All of it. Nandyan ang refrigeration. Kaya dito gusto ko some of our workers will enroll in TESDA dyan sa refrigeration at saka aircon. Bakit? May mga aircon tayo rito. Manot bayad tiyak patiriman aircon dito Kung may lagkalikalikot kat manok, 1.5 ko na kasla sakit jirik na magbayad. Pero anang arod? Inadal lang skill. Kung si Edward natuto, di bigyan ko na lang ng 150 pang hamburger niya, di ba? Tides niya, 15 pesos. Ang tawag dyan, survival skills. So, young people, haan nga ar-aram ti at atupagan nyo, haan nga fantasya ti pampanunutan nyo, bean nyo, dagiti barkada yung atala aram ti ubraan na, isaganam ti bagim for the future. Learn all the survival skills that you can. That's very important in life. Kung kunakarod kat sapsapak kumalang nga awatan, digito yung wisdom, ti pa nagbiyak kat uray, di kat talaga nga, kasi nagmayat ka kabsat no, the desire mo nga tay talaga, baling nga nataknang kan mature, ti pa nagbiyak, ako makitam, digito ikot ko ng giyaman nagta, mangagkodeti kat it's not yet late. Di ba? Anapay ti yung over ti TESDA, massage, therapy, di nga min? Agasam no awan trabaho, i-offer mo lang, sino't mayat ka agpamassage, 50 pesos per hour,
Deta presyo mo na kat pila-pila ti agpamasahe king ka na. Deta agmalamakat baka basit sa nga pulong agpamasahe king ka. 500 pesos. Can you imagine? Sa totoo lang, eto mas malakas pang kumikita yung mga ganyang vocational kung minsan kaysa yung mga fixed salary. Mas malakas pang kumita. Ang tawag dyan is skills. So, agkararag ka ti apo ita ko ng Lord, ikanak apo ti trabaho ko ng awmot skill nga sinursurom. Akat awan akakapsat. Ganon kahalaga ang survival skill. Oh, so ngayon, na-open na ang mind nyo, mga young people. So nga naglut-luto nanang mo, ingkaladit ka tanan ta sursurum ti agluto. Kasi dim lang mo. Ti kapigsan ita kakabsat nga pag-businessan kat online. Agasam di naggatangag ti spicy nga adobong pato. Kakabsat, diyakamot na gan nga mison ko ba i-promote ngem naimas. Amom ti pagpangyayar arigak DJ lako na nga adobo nga pato nga spicy. Di kita'y dagdagasin mi tato garaw no ti malem. No deti agpa kami, agpa Isabela kami, uno agawid kam from Isabela. Iranak nga makadagasak ti mga alas 4 or 5 tato gigaraw because yan ta igid iti lang lang at dadaglaklakot adobo nga pato kada adobo nga karnit aso. Gasam dayday. Yan ta lang ta tugigaraw. Oh, tatan nakita kakabsat yan ta marketplace. Deta marketplace ta Facebook nakita kat apo minessage ko asigod. Kat agasam ta mano nga pak DJ inaramid na kat kwa. Siguro kat kwa DJ inaramid na umabot 25 uno 30 nga pat. At adu nga pato DJ pinartiin na ka. Kunakat 2 hours ko na nanipod na i-post. Pinessage sa kunakat available pa kunakat sold out ko na. Can you imagine that? 2 hours pa lang na sold out. Linuto na nga karni pataw. Kat no sa nga gasot ti may sagat 30 nga pak. That's 3, mano di jayan? 3,000 pesos. Kat no ti lang gasto na 1,500. Di daganan siya na nga 1,500. Nagayaman na lang nga nagparti ka nagluto. O da 1,500 bone. Oh, hana nagbasa siguro college di jay nga mada skill na. Ang tawag diyan survival skill. Amen. Open your minds, young people. You need to learn. While you are young, it's not a time to be playful. It's a time to be mindful that your youth is a time to prepare for a future. Isungahan nga puro ay ayam. Alagat ada lugar na, ada tiyempot pa nagay-ayam. Yes, we admit, kailangan din natin yon, no? Relaxation. Pero hanga dapat isut goal mo tagay ay ayam ti pa nagbiag. Masapol nga agadal kag surusuro ka kadigiti skills. Amen. Because hantay amo ti pa nagbiag eh. Ni Apo Diyos ti makaamo ko na tayo. Yes, ngem ada responsibilidad tayo. Nga mangtulad, day inaramid, day kuton. Nga nagsagana, idi tiyempo, iti panagsasagana. Tapnon, idi pa nagtutudo, kat mayat iti piyapi, di saka na manot saka takuton. 6, o kitam amuni Kirk, Kuya Kirk, 6 kano ti saka, di kuton. Mayat piyapi, di indam nga saka na, naka-istoro na eh. Kas jay ti kayat na nga sawan, young people. Open your mind. So nga, no itatagat deta ar-aram ti ayan mo kunam Lord. Tulungan nak ilapsot nak kadeto kunam. Maakkalak ko makadeto nga nakaigamgamuran di pampanunot ko agbalinak nga manakem natakneng ket survival skills ko mati sursurwag ti panagbiag kunam. Amen. Amen. Oh, ket no nalaing ka ngagluto. Absat, aya. Di ko na akong, i-post mo lang. At dadigitay tao nga na mahilig, timakmakan, talamakmakan sapsapulon na yan ta marketplace. Aya. Di ba? Ganun ka ba, Kuya Brian? Minsan ako, ganun din eh. Kaya digitay makmakan, digitay food ranger. Uy, buy-buyak no ka, digitay pa nagluto da. Digitay food ranger. Agasam, digitay. Kasi dito amo ti future. So nga, na kayo nga young people ita, ikarkararag mga pastor nga bendisyonan na kayo no nagsasadot kayo mo't nag-training. Kano nagsusulit kayo nga agadal ka nagsurusuro akat kasla bale wal aun serbi na digit ikarkararag tayo Iso nga dakay nga teenagers bumangon kayo, agreeing kayo. Amen. Ori siririing kayo, agreeing kayo. Amen. Kat ag-training kayo. Dapat da kayo ti ag-request kininanang mo kunam nanang sakman ti aginaw kunam kumaka. Di nga min. Oh, mabaling nga tang ipos ta marketplace de da para innaw. 30 pesos ti kada pa naginaw agat palagay ko adut mayat nga agawis king ka. Ipa-schedule na
O, urnungon na aming nga painawan naging ka. Sa nga drum, takitam, 30 pesos. Kasam day jay. O, dapat no ni tatang mo, kat agtartarimaan ti motor, kat inka sipsiputan. Di nga min. O, dapat no, aggargarden, dagat inka makipagkuat, ap no, ay kasje, ayaw. Oh, no ninanang mo agmulmula, kat inka mat abay-abayan sang kabatit, kat agdamag ka sagba man udeta no agkarong kat idea. Nangina gayam de gito yung mula ni nanang ko, picture man ti i-post ko kunam. Takitam no di sapli-sapli na kaninanang mo. Joke lang, pagkat katawaan kay lang kakabsat tap no mamurmurayan kayo kat agkudro-kudrop ti mata ti daduma. Lobat. Oh, open your eyes to opportunities. Amen. That's right. Survival skills ang tawag natin dyan. Amen. Oh, so when you go to college, may isa lang nga survival skill. Deta, 4 years nga adalam. Ngam siyempre, JJ credential, agad hamong amin mabayadan day jaya. At no once ka nag-graduate, di diploma kat credential ngamin day jay. Kumpara DJ nagbasa-basa at libro. Kaya namot mo ubra, nangam o credential ay pakita na, di kad na ma-accept, di trabaho. Ngem, siyempre, don't limit your option. Adut mabalin nga pag-survive ti tao kakabsat. Nulaang nagagat, diligent, kan agkararag ako na apo, isurunak, ipakitam kanyak dagiti danam. Lord, tulungan na ka makitak dagiti opportunities nga makasurusuro kan makaadalak. Survival skills. Oh. Amuyo kadi nga aming nga inayaban ni Jesus nga agbaling nga disipulo ket skilled nga people. You know that? Amen. It seems nga ti apo kakabsat kat liklikli ka na digiti tao nga awan munang obra hindi pa nagbiag. God hates the lazy people. Amen. God hates people who did not want to learn when they had the chance to learn. Kasi ang tawag doon foolish. At the chance na ag-training, at the chance na ag-agadal, at the chance na ag-sursuro, ngem hanamot nga inaramid. So ang tawag doon foolish kasi hanamot nga nag-prepare. It seems in the Bible, God hates those kind of character and attitude. Oh, tingnan nyo ha. Digiti inayaban ni Jesus Christ nga si murot nga disipulo na skilled nga tao amin digijay. Okay, unaan tayo ni ni Pedro, Andres, Juan, kan Santiago. Agkakalapda, mangalapda. These are skilled people. These are people who are not tambay. These are people who are skilled. Oh, ni Matthew, kan ni Levi, anak trabaho da digiti kakabsat. BIR, they work in the Bureau of Internal Revenue. Agsingsingir that buwis. So these are people who are skilled. Nagbasa da siguro to qualify them kada nga position. At a Roman government, DJ ka, empleyado dati Roman government. Ngayon inayaban ni Jesus Christ. Oh, ni Luke, he is a physician. Amen. Dr. DJ. And the rest of them, agriculture kun farmers. Ni Apostol Pablo, kita anati skill ni Pablo ket Pharisee, content maker. So adaking kwa na di spiritual wisdom kas may isang apostol, ngem on the other side of it, di survival na nakatulong di pa nagdadait na tent sana ilako. Ket nakasurvive isuna, uri awan ng support nga church, awan ng support nga mission, kunana agtuloy latat ministry at apay, nasurusurok ti agdait. So agdadait so na ti tent. So he was able to support himself. In the meantime, survival skills ang tawag dyan. Even the Lord Jesus Christ, I'm sure, is very skilled. Remember that Jesus is the son of a carpenter. Amen. If you look at his parables, it talks about practical things in life. Digiti parable na kakabsat kat ti pagadawan na, iti illustration that nga iso ti avenue na nga mangi drive, iti heavenly lesson kat digiti practical things ti panagbiag. Oh, DJ wise and foolish builder. Nakita yung DJ pa nagmula, may panggap iti agriculture. The 4 kinds of ground. Naglaing di analogy ni Jesus Christ si Jai. Amen. Oh, may panggap DJ pa nagmulat mustard seed. May panggap DJ pa nagmula nga na agtubo DJ bukal, agtubo mo ti ruot, kat bay amlat ko na ni Jesus Christ. Malamang ganun ang style ng mga agriculturist ng araw. Ngano agtubo DJ bukalan, agtubo mo't digiti ruot, handa nga iruutan na, bebe ang dalatan, tatuno pa naggaapit, imurian dan tulatan. Siguro ganun ang style. So, Jesus Christ was observant to all of these things. Survival skill. Amen. So ngano puro Facebook, young people, di ko nakmanan nga ulitan, adresak lata, digituin na yan. Hanyo ba kasaksaktan? Masaktan kayo, pagimbagan nyo kasi
kanyak nga pastor, ti prayer ko kat, agbaling kayo nga successful eh. Dakay, di kita'y tao nga multi-talented, multitasking people kayo, ti masangwana na aldaw. Di nga ming kakabsat? Oo. Hanga puro ar-arem, apo, deta la unay kakabsat. No mabasbasam iti Facebook nga post, di kiti yang people kat ar-arem, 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 ar-arem lata. Oh, iba ka man ka deta kaabay mo, isardeng mo ta kinaarem mo. Okay ba? Wake up, young people. Wake up. Aglalalo no, adakan ti mid-teenage, like 15, 16, nako. Medyo ngani kan mapanti next stage ti panagbiag, idanag mo tabagim. Noong pinasurusurom nga skill, uri agaramid na kumaiti tugaw. Di ba? Uri deta kumala, ag-change oil ti motor. Amen? Agdalos ti balay. Kakabsat. Alam mo, dito rabaw iti daga, nagadot mabalin nga masursuro. Te kunadan, di kiti lalakay, tala sulit kan sa dot mo kunada, di kita lalakay. Pepeso deta kakabsat. Te kung kuna ni Pastor Jungkat no deta nakudag ka, awang kamagam kunana. Iso kuna ni Pastor John, no deta pakpakudag to ubram, awang kamagam kunana. Naunag nga Ilocano di jay. Tipakpakudag kakabsat, tilatag kukukut ti ubrana, turturog sapsapulo na ulis kan pungan latat, gaygayom na kakabsat. Oo. Di pa malablaban ta ulis kan pungan na, nagatkatay latang kakabsat. Pakpakudag, no baunam, nakabaybayag. Teko na ni Pastor John, matay tatukak nga payatan ko na. Tika bayag mo nga agad matay tatukak. So nga, kung na di kiti lalakay, aya po, nagagat ka lang, ado iti pagsapulam ko na. Usto dayjay kakabsat. Kusto dayjay nga wisdom. Kasi di gijay nga wisdom kat survival skills di gijay. Survival wisdom amin di gijay. Kat amuyo, in respect to this, nagkumitak ti Apo. So, challenge ang kayo mo't nagkumit ko na, Lord. Di gito yung mantikas na ma-figure out ko nga masapol nga skills, kan wisdom, nga sursurwag nga related iti position ko nga kas pastor, insurat ko kakabsat, timay sa ijaykat language. Iso nga, ikarkararag ko ti Apo nga makagatangak digiti books, makasursuro ak, ma-expand ko pa deti ability iti panagsao, deti communication skills ko kakabsat, kayat ko nga i-expand. Kasi hangko lang ambo no anat mabalinto nga pangusaran ti Apo kanyak ti masangwanan nga aldaw, so kayat ko nga i-expand ti communication skills ko. Tapnon ti kastagat ado nga tao ti mabalinta yung nga ma-reach out. So king ka anamot ti makitam ita nga kaslay skills malaksit ka deta adalem nga review nga ipuyatam nga iproject nga subject mo everyday. Anap iti other skills kan training nga masapol nga masursuro. Di ba? Kada kay nga lady, sursuruan nyo ti agtarangan mo lang. Gasa mo, nagninata mo lang. Amen? Amen. Apay, sagma mo no, eta kalatsuchi di kunam, kalatsuchi ba yun? Ano Bangkok? Adenyum? Gasum deta kakabsat, adenyum? Ang kuha mo di jay, Amen? Ngim amok nga nangina di jay. Kasi di gijay, di kitay ikwada ka, dete kunada nga, may sa apuon ngim talo a klaset sabong na, agasum di jay. Grafted? Biruin mo yon. Kada kayo nga medyo mahilig ti computer, hanga to computer, games ti ubraan nyo, suki-sukan nyo, dagiti software, kasi ti future ti lubong, puro computer. That's right. Iso nga, anat pangawag mo nga min, brad, dagiti computer, dagiti programming, mga ganon. Da kayo nga, the cellphone na, hanga dita computer games ti download yung application. Ibusin nat oras yung amuyo mo't data. Awam mo't ma-learn mo nga nasaya at dita. Di nga min, why not ka gi-download ka digiti applications kat ag-explore ka nga very objective di mind mo nga kunam, I want to learn new programs, new apps ta. It's either maaramat ko nga i-contribute di church. We need more. Alam nyo ba dito? Sa totoo lang mga kapatid, meron tayong mga gumagana at gumagawa sa ating live stream. Pero alam nyo, kailangan din nila ng mga nung tawag dito, mga pang plan B na mga tao. Paano pag nagkasakit yan? Paano pag
namatay, wag naman. Paano pag nagkasakit, hindi na makarating, wala nang mag-function doon. So, we need more. That's right. Oh. Isong medyo inclined kay ti computer, kat ada available time yo, DJ imbes nga 2 oras nga computer ti ubrayo, i-spend yo la deta 2 oras nga mang-explore, no kasanot ag-operate ti live stream, kasanot ag-operate di giti nga banag. So, you can volunteer and say, Pastor, available lak, no kayat dak nga i-channel, Pastor, I am willing to be used. These are all survival wisdom iti panagbiag. Oh. So you need this kind of wisdom in your life. Wake up. Ana nga skill. So nga ti-challenge ko kada kayo, in this year, ana nga skill ti kasapulan nga dapat masursurom. In relation to computer, in relation to science, in relation to language, malaksit ka deta adalam iti college. Don't limit your options. You just don't know no anat mabalin nga usaran iti apoking ka. Amen? On the other hand, naku, mandyan na yung oras natin. Let us define spiritual wisdom. Okay? Spiritual wisdom is in contrast with worldly wisdom or philosophy. Dito yung spiritual wisdom, timot, bali pagsasaritaan tuwing kaabsat, philosophy, DJ, prinsipyo ti panagbiag. Spiritual wisdom governs life so that it brings honor and glory to God. Oh, nakita yo? DJ, spiritual wisdom, isu digituyin digitay heavenly, godly, biblical principles nga isudat mang-govern, mang-rule, jay biyag mo, tapnon si kasta, you will bring honor and glory to God with the talents and skills that you have learned in time. So you need both. Kaya yung aking ehemplo kaninang umaga, halimbawa, eto si Kuya Brian, natuto siyang magnegosyo. That is a survival skill. Pero, wag mo namang gagawin yan pag Sunday morning. Amen. Bakit? Spiritual wisdom naman yon. Matthew 6:33, anat ko na di wisdom ti Matthew 6:33. Put God first, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things. So, ada skill mo agpaiso, ngam dapat day skill mo timang govern spiritual wisdom. Iso nga, dito kakabsat, dinggan yung nga nasayaat, amin nga knowledge kan information nga necessary nga maamuam ti panagbiag, it only falls under these two categories. It's either a survival wisdom or a spiritual wisdom. Now, deti wisdom tinainlubungan, hantay tultuladen, kasi foolishness ti Apo dayjay. 1 Corinthians 3:19, let's look at it. 1 Corinthians 3:19. Okay? 1 Corinthians chapter 3, verse 19. Ayan. Nakaturog na digijay, live stream. Oh. For the wisdom of this world, deta kakabsat ka, tipagpakita na deta, hanga digitay survival skills, hanga diyan mo maglaba, mo magluto, hindi yan yung tinutukoy na wisdom dyan. Oh, natuwa na natin yon survival skill. Ito yon, sabi niya, ito yung prinsipyo na nag-go-govern sa mind ng mga unbelievers. Ito yung reasoning nila, ito yung katwiran nila, yung bang, dumi-domingo, inka kapilya, di kakit, di pa nag-business. Oh. At the survival skill da, ngam timang govern nga wisdom, kat worldly wisdom. Madidayjay, hanakayat ti Apo dayjay. Oh, so king ka, masapol nga, maawatam ita nga, no at the survival skills mo, na training ka, maipanggap ka, digiti basic, iti panagbiag, deti spiritual wisdom, ison digiti principle nga mang-govern jay biag mo, tanuawan, heavenly wisdom nga mang-govern jay biag mo, you are bound for self-destruction. You see, anak ko na ni Apo, the wisdom of this world, ti prinsipyo nga nainlubungan, reasoning nga nainlubungan, is foolishness with God. Katawaan ti Apo, digiti reasoning ti unbeliever nga, kung na digiti unbeliever, ano pangitadam, dito umuna nga sweldom, kung na naging ka, first fruit. Ano pangitadam, ta church yo, kut nagbannugam. Datayo ko ti wisdom nga na isuro ka, datayo ko number 1, thankful tayo ti Apo. Amen. Number 2, panang supapak tayo ti ayat ti Apo. Number 3, amo tayo nga isut wagas ti Apo nga mang parang ay ti parabor na ti biag tayo. Kat wisdom nga na ilangitan dayjay. Di kat as you perform your surviving skills, at trabaho ka, nasursurom di kita nga skill, your life is being governed, driven by a heavenly wisdom. Data kakabsat,
So nga, kadatay nga parents, nagpintas dito nga, panakasimplify. Hana komplikado ti panagbiag, kas jelak kasimple na kakabsat. Hamo nga i-confuse di mind mo. Huwag nating sabihin, bebe, di kita training aglablaba kada amin, basta man nagkarkararag ka, bendisyonan na katiapo ka, nakakabsat. Balanse. Hamo kung kuna nga, uri, diya ka mo taglaba, uri, diya ka mo tagluto, uri, awan amok ng trabaho, amok mo ti agkararag, hamo kung kuna. Kasi, adagpay so spiritual wisdom mo, ang awan mo surviving skill mo. Hamut mabaling nga ibaga nga, kapi-kapilya, karakararag ka, basta agtrabaho ka, madi mo kakabsat. Awan spiritual wisdom na dijay. So nakita yun, di pa nang balanse tayo kakabsat. Isu digitan mga gantayon nga lesson yan ta pulpit. Digituyin, digitay heavenly wisdom. Di ko na ni Braille itay. Nga, wisdom nga nasurusuro na, nga isut mang govern kingkwanan, prinsipyo. The heavenly wisdom, James 3:17. Kita tayo James 3. I have 3 minutes. Ituloy tayo ito natin malpas. Napintas nga discussion dito. Amen? James 3:17. Anak ko na James 3:17. Okay? But the wisdom that is from above is first pure, then peaceable, gentle, and easy to be entreated, full of mercy and good fruits, without partiality and without hypocrisy. Ti foundation na pure, agasam deta kakabsat, nadalus, natarnaw. Therefore, it reflects the characteristic of God. Deti heavenly wisdom, i-reflect na ti kababalin ana Diyosan, kababalin ti Diyos. Iso nga ti biyag tayo, nagsaya atin if you have the combination of both. Nagmaya atin nga biyag, nagadut surviving skills mo, tapos tibiyag mo kat nakataktak din gapot at daking ka ti heavenly wisdom, nagmayat nga combination deta kakabsat. Deta ti makuna nga best combo, tandem. Agtandem deta ti panagbiag. Nakamay-mayat, you cannot live and succeed as a Christian nga absent ti may sadyay, han na mabalin Dapat adalat ta nga duwang agkuy-kuyog No inig ka nakatiapot surviving skills mo, dapat adamot wisdom mo hanga di kay kayat mo latta, pag-govern ka ti sa utiapo, detoy. Deti ti mang govern ti biyag mo kakabsat. Amen? Amen? Iso nga, deta kakabsat. Di ba? Ete ko nakita tayo, kas pagarigan. Okay, ada skill mo nga, ada skill mo nga agtrabaho. Okay? Eket, Domingo, akat inka jegi mo nga ta wisdom nga nailangitan day jay. Tapnon adada nga blessan ti apo ti panagtrabaho. At ako na kat all these things shall be added unto you. Amen? Eket nasursurom ti skill nga aginbes. Nakalaling ka nga aginbes ti stock market. Dadatataw ka sta, talaga nga ayamon na lang. At talaga nga laklakaan na di makungkuna nga trading. Di ba? Pero hanamot mabaling nga pati, di pang tights mo kat mapamumot i-invest i stock marketan. Han nga wisdom nga nailangitan di jayan. At the skill mo nga paiso ti surviving, ngem han kamot nga pinaiturong ka di heavenly wisdom. Di kad maperdila ta di spiritual life mo. Iso nga, dahito yung nga combination kakabsat. Idi nagkararagag ti apo ko nakapo. Nakatadungan at adal ko, ngam kas na makomplikado, di panunot ko Lord, kung nag-isimplify mo man, dahil jay. Idi agkarkararagat, sinimplify ti apo, kas jay lagayam ti panagbiag. Masapol nga the surviving wisdom mo, skills mo ti panagbiag, ngem your life should be governed by heavenly wisdom. Ti best example ko ta kakabsat kat ni Daniel. Ang ni Daniel nga data nga para isulat 10 seconds kanun na Okay, yes boss. 10 seconds lang kanun. Okay? Daniel and his friends. Amuyo tinang preserve kadakwada, they skills da. It's not their spiritual qualification No apay nga pinili iso da king, it's not because of their spiritual qualification. It's because of their skills. Tama hindi? Amen po. Kasi ting utos ti Ari, hanamot ko na nga, kita nyo, digiti lalaki nga managbasat, Biblia, hanamot ko na. Kita nyo, digiti lalaki nga managkararag, hanamot ko na. Timot ko na nagat, kita nyo, digiti lalaki ang nalalaing, nasisirip, ti kaya na tagtakder, ti sangwanan, ti Ari ko na. Skills tinang preserve kadakwada.
Amen. But when they were in the government of Babylon, anat ng govern ti biyagda, spiritual wisdom. Kat gapo ka dati nga wisdom, di pa nag-obey dati Apo kakabsat, intalo ti Apo isuda na i-promote da, kat nagbalinda nga great instrument iti government. So, daytoy combination kakabsat, young people, itata na sa papay. E kunakon, ulitit manan. Masapol na maaktal ti biyag mo no na aram-aram ti ubram, masapol na maaktal ti biyag mo iti dayta, no computer games at atupagam, aya, wano digiti madi nga barbarkada, kat makaksaya ti oras mo, why not nga mariing kay ti dayti nga gundaway, kat kunam, Lord, usto, pudno launay, DJ in-share ni pastor kada kami. Dayti kinaubing ko, idanag ko apo, tadyak pa'y amu ti aglaba. Idanag ko, tababayak, tadyak pa'y amu ti agluto. Maksat pa'y apo, deta lutwag nga danom. Di ba? One. Mapangkumot kirugan tabagasan, apo. Mo kirkirugan tabagas. Isaang mo. Inapoy ti kirugan. Oh, di ngamin, am I right? Amen. Yes? Amen. Oh. Kat imbeste ko na ako, agi download kayo tinakat ado nga gay games yan ta cellphone nyo, sukatan nyo, isopay nga mga agaw, ti attention nyo. Di kita ikit di software, uno application ti download yung nga amuyo, nga mang-improve, ma-enhance, iti skill mo ti computer because mabalin nga to no, ag-apply ka trabaho, iti edge mo ka, di jay kaduam nga aplikante kat jay skill mo ti computer. Kasi isot birukon da ita. Hamukong ko na nga, sino ka dakit adi skill na computer ko? Ay, sak sir, naliingak nga gay, ayam ti kwa. Anan? ML. Ay, hanga de, tat masapol mi dito, yung nga skill, de, amunat ag programming. Ay, sak sir. Amo yun ni Antik, jay kwa, ijay abroad, ni Auntie Evelyn, nag-message kanyak. Kuna na, dila at the members mo nga, amuna ti ag encoding ko na. Diyan ka hang encoding. Ano di ko nanan? Coding. Hang encoding. Coding. Diyan mo day. So, di na mag-complete, Sir Glenn. Kung ada mo ngayang people, di ba? Gara mo nag-coding o nag-awang ka, no? Kita nyo, nagsayang. Agsweldo kay kumakakabsat, isingit yun la kuma. At that UST opisina na. Oh, kat no amom ti ag-coding. Ang ahamot, ML mo ti amom. Di ba? Iso deta ti kung kunatayo. Surviving skills ti masapol. Amen ba, mga young people? Ituloy tayo ito, young people. I hope you're enjoying. Ha? Thumbs up, thumbs up, thumbs up. Dakil mutlat na surusuro yung kakabsat. Okay. Ayan, very good. Alright, so let me now close in prayer. Alright? Bago yan. Manalangin muna tayo. Dear God, thank you. Benefit saan lang nga kanyak dito. Ngamin share ko apo. Tamok nga makatulong ka digiti young people. Ngamin ikarkararag mi dang ag-prosper. Ikarkararag mi agsaksid da apo. Ngimno awan iti panunot kadakwada ngagsurusuro kadigiti importante nga skills, basic surviving skills ken wisdom ti panagbiag. Anang aro ti mabali mo nga bilasan kadakwada apo. Iso nga detoy nakita mi nga balanse dapat iti panagpanunot mi, balanse dapat ti panagbiag mi nang nangruna di spiritual, gaputa isut mang govern digiti priorities mi, isut mang govern ti perspective mi, kan isut mang iset DJ plan kan purpose ti panagbiag mi daytoy heavenly wisdom apo Dios. Sapay ta nalawag daytoy apo ti panaka-explain na. Kuam ti gloria kan panakaidayaw. In Jesus name we pray. Amen and amen. Samahan niyo muli kami next week sa isa na namang masaya at exciting na mga lessons and topics at makabuluhang kwentuhan na magbibigay aral para sa ating lahat. Tayo na't makinig. Makipagtalakayan At matuto dito sa Doktor! Amen. Mano dati agda mga kwatay. I-encourage yun itong mag-join to no Sunday, palubos ti Apo. First Sunday no Domingo eh. Kitan tayo ito no mai-workout tayo ti Doktok. January 1st Sunday kapsat. But abangan nyo po ang susunod nating Doktok. God bless! See you
service. In few minutes, we will begin.